Yun na, yun na. Mm. What's up mga kabobels? Andito tayo ngayon sa Spider Tournament kila Spider Dog Season 5. At ito, shoutout sa inyo. Siyempre, don't forget to click, like, subscribe kay Tatay Mendo tsaka sa channel ko na rin, Bobbles TV. Yan. Okay, let's rock! Mga gamba, welcome back to my channel. Ayan, papalaban tayo ulit mga gamba ng mga salmon, tala, Pokemon. Ayan mga gamba. So bago yan mga gamba, kukomment lang tayo dito sa supply ng gagamba natin. Nagkaroon ng bagyo sa norte, so pahirapan ng Tagalog. Ganun din ang mga Bisaya, mga Masbati. Ang Masbati mga kagamba, bukod sa nagmahal na, nagliitan pa. So, hindi totoo yan. Reklamo dyan na maliit yung manusan, tanggapin na natin na gano'n ang kalakaran. Lagi kong sinasabi naman yan nung mga nakaraang araw pa bago pumasok yung Masbati. Ang Tagalog naman, may maganda, may pangit. Importante dyan yung mga nagre-resell at saka retailer ay makakabinta sila. Kasi pag hindi na kayo nakabinta na 2 hanggang 3 araw din sa lugar nyo, automatic yan, laos na yan. Hindi totoo yan. Kahit ano pang gawin nyo, pag may gamba na kayo, wala. Hindi nyo maibibinta yan. Yan, shoutout muna tayo sa kay Paul Vincent Lim, kay Teres Kobe Ponce, kay Nina Ignacio, Amel Piñano. Yan, shoutout sa inyo. Kay Jusel Pusyan, shoutout sa iyo. Kay Team Sapot na Narbacan, yan, shoutout sa inyo dyan sa Narbacan. Han Ivan Magsilaw, yan, shoutout sa iyo. Adam Labin, King James Cayetano, yan mga gamba. Panoorin natin itong mga gamba, itong mga laban natin. Salmon, at saka yung Pokemon, yung tala na Tagalog. Puro Tagalog itong mga gamba, wala mas battery ito. Labanin natin isang brown ha. Yan, ito yung brown. Tagalog yung mga gamba. Yan. Tagalog naman yan ha. Palabas natin yung kalaban yan ha. Yung tala naman. Tagalog din to ha. Tala yan. Yan. Labanin na natin ha. Tagalog din mga kagamba. Yun na, yun na. So stick kumagat yung tala. Yung lumalaban pa rin. Ang bilis kumilos tong brown. Pero wala, kumakawala yung tala. Malaglag yung tala. Talon tala mga kama, hindi na kumilos. Ito naman wala na rin. Wala na. Talo ang tala, yung tala ang nalaglag eh. Ayun, parehas na silang hindi makakilos. Ayun, makakamba. Yo, what's up mga ka-exotic? So, yan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Andito yung yung channel natin, Exotic Weber. Yun, maraming salamat, Tatay Mendo. Maraming salamat po. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!